kami naka-ready. Kesa tayo... Bakit full blast kayo? Full blast! Ahead of blast ka mo! Ahead of blast! Hindi kayo nakanta kami sa iyo. Sir, walang nakarating sa akin. Hindi, full blast ka. Kung ngayon hindi kayo nakanta, bakit Ngayon full lang blast? nakarating sa akin. Hindi ka po, sabi mo na full blast. Masyado naman. O, sinong mahirap ko usap ngayon, sir? Ito ang mainit na komprontasyon sa pagitan ng pinuno ng Angeles City Chicken Dealers Cooperative na si Marvin Miranda at ni Lito Corpus na siyang namamahala sa unang araw ng operasyon ng slaughterhouse ng kumpanyang kabanatuan AECA Agro Ventures Incorporated. Paliwanag ni Miranda nitong January 11, 2022 sa consultation meeting sa pagitan ng kumpanya ay napagkasunduan na full blast ang unang araw ng operasyon sa pagkatay ng nasa 20,000 na chicken heads sa daily operation ng mga ito sa Pampang Public Market. Dito nagkaaberya umano ang kanilang operasyon dahil sa isinisingil na 14 pesos kada heads ng manok na napagkasunduan na pati ang lamang loob ay kasama na sa lilinisin. Ngunit nang aktual umanong idala ang kanilang mga produkto, bumawi ang mga ito sa 12 pesos na lamang kada heads na ito'y hindi kayang i-commit na linisin ang lamang loob dahil kulang umano sila sa tao. So, nagkaroon kami ng konting pagtatalo kung 12 ba o 14 kasi ang napag-usapan po namin, ang binibigay nilang option for the 14 pesos, sila ang maglilinis po ng atay balunan at saka ng bituka ng operator. Ang sabi ho nila sa amin, hindi nila nilinisin yon. Ibabalik nila sa amin na marumi yung atay balunan. Pero 12 pesos. That was an option, Sir Paolo. Ano? Diskumpiyado si Miranda sa slaughterhouse na pati ang paglilinis ng lamang loob ay ipapasa sa kanila. Gayong naging sapilitan na anyang nagsara ang kanilang maliliit na katayan dahil sa sinasabing violation ng mga iyon sa sanitation. Ang City Hall naman po, binigyan kami ng notice of violation doon sa aming mga katayan kasalukuyan kasi nga po, ang violation namin nagkakaroon kami ng direct discharging of water sa mga kanal. So hindi na namin magagamit yung pinagkakatayan namin ng manok dahil nga po sa ganong issue. Puna ni Miranda maging ang kapasidad ng slaughterhouse na tapusin ang laki ng chicken daily supply na kinakatay na manok na higit 20,000 kada araw ay hindi kinaya na katayin. Humingi sila ng full blast operation. Hiningi nila ang buong volume ng manok ng Angeles City which is pinagbigyan naman ho namin kagabi. Ang nangyari, 560 heads pa lang ang nakakatay ho nila. Nagsimula po kami ng 10 p.m. So pasado 11 na. Sir Paus, 560 pa lang ang nakakatay ho nila. Dahil sa aberyang ito, hindi lamang umano ang oras nila ang nakompromiso at ang mahirap unawain ng kanilang kampo ay ang tila pagtanggap sa kakulangan ng pamunuan ng slaughterhouse. Inamin naman ni Mr. Lito Corpus na hindi po nila kayang iproseso dahil nga una, wala silang tao. So siya mismo inamin na niya with video na hindi po niya kaya. Kaya pinag-pack up niya na lang kami kagabi. Sinagot naman ni Lito Corpus na siyang tagapamahala ng kabanatuan na AECA Agro Ventures Incorporated ang reklamo ng dealer ng manok sa Angeles City. Anya hindi raw kasama sa napag-usapan na pati ang paglilinis ng lamang loob ay bahagi ng kanilang napagkasunduan para sa trial at hindi full blast operation. Pasok sila kagabi, ang usapan namin, hindi muna lilinisin yung naman loob. Ngayon, ang gusto nila kagabi, lilinisin na raw yung laman loob outright. Sabi ko, hindi ako naka-ready dyan. Wala akong tagalinis ng laman loob. Yun ang konfrontasyon lang namin. So mamayang gabi, sir, kompleto yan. May tagalinis ng laman loob. So, yung pong kagabi, hindi ho talaga yun full blast? Hindi, sir, full blast yun. Kasi yun yung trial. Mamaya, sir, ang full blast. January 13, 2022 ang full blast ng operasyon ng slaughterhouse na nasa ilalim ng Build, Operate and Transfer ng siyudad ng Angeles ng naturang kumpanya.
Ayon kay IC Calaguas, Chief Advisor ng Office of the Mayor ng Angeles City, tine-technical ng ilang chicken dealers ang operasyon ng slaughterhouse dahil base sa napag-usapan, tig 500 heads lamang umano sa kada dealer ang isasagawa sa trial na itinulak kagabi January 12, 2022. Yes, kahapon, trial lang yun. kagabi. Trial lang yun. Commissioning and testing lang dapat yun eh. Mhm. Kasi dapat talaga tigpa 500 lang ang ipapasok nila. Tapos bigla silang naninectical na papasok yung 21,000, tapos bigla gusto nila linisin yung loob. Mhm. So wala sa pinag-usapan yung lilinisin yung loob. Wala. Tatanggalin lang Yun ang balahibo. report ni Mr. Corpus Mhm. Pero kung ako sa inyo, Mhm. tingnan nyo na lang mamaya. Para kay Calaguas, ang pagkakatayo ng slaughterhouse at kontratang ipinasok nito sa pagitan ng kumpanya ay legal. At sa usapin naman umano sa mga mani-displaced na workers, gaya ng mga matadero sa Angeles City, may una na umanong commitment ang city government na maipapasok ang mga ito sa trabaho sa nasabing katayan. Matatandang ipinasara ng syudad ang mga maliliit na slaughterhouse dahil na rin umano sa kakulangan ng wastong permit kaugnay ng sanidad at kaligtasan. Paolo G. Santos, CLTV News.